Okay. Hi guys, welcome sa Bigote Swabe Sessions. This is for the week ending April 3, 2020. Bago ang lahat, ito ang ating disclaimer. Pakipost sa kabasa na lang. Okay. So, ang agenda natin this week ay taga mag-iinat lang. Well, we would gusto nating i-discuss yung expectations nyo about us, no? Kasi parang feeling natin parang mataas yung expectation eh. Which is not the case, no? Tapos di-discuss natin yung simple na strategy how to manage your wealth. Okay, ang keyword is manage. It's not to hindi siya to double or triple or make you rich, no? You just manage your wealth over time, no? So you grow your wealth pero not in a manner na mayaman ka na kaagad, no? After a year or so or 2 years, 5 years, ganyan. And then Bigote screener saka yung some charts. Okay. So let's set your expectations from me, no? Or at least dun sa mga tinuturo natin sa Bigote Trading. So we're sorry to disappoint you, but Bigote Trading strategies or tips is not intended to one substitute for your main source of income. No. Hindi porke naaral mo na yung Bigote Trading, pwede ka na mag-resign sa trabaho mo tapos mag-trading ka na kaagad. Or yung yung portfolio mo kikita na kaagad. It takes time, no? And skills, saka efforts, sleepless nights, saka frustrations bago ka maging consistently profitable. Okay? So it's not also intended to make you rich kaagad-agad or achieve your financial independence. So yung tinatawag nilang the dream. No? And it is never intended to make you transition to be a full-time trader. Okay? Ito yung pinaka-conservative natin. Hindi ko pre-na-promise yan na kapag ginawa mo yung mga strategies natin is pwede ka na mag full-time trade. May mga nagtuturo na kaya siguro nila, no? Kasi yun naman ang kanilang selling point eh. Pero for us, no, para basically ang idea nitong we're setting up expectations para malaman mo kung i-follow mo, huwag ka na magsayang ng panahon na i-follow tayo or para i-follow tayo, ano. So you focus dun sa ano naman yan eh. May match yan ng mentor at saka nung mentee eh. So dun ka sa mentors na nagpa-promise ng mga gusto mong mangyari sa buhay. So since ngayon pa lang sinasabi natin, we are not itong tatlong to, no, na substitute for your main source of income to make you rich or to make you transition to full-time trading. So, hindi ka na magsayang ng panahon to follow me, no? For example. So, ano bang parang gamit ng Bigote Trading, no? Or kung sino-sino yung mga tao na pwedeng gumamit nito. Una, like myself, no, I'm not a full-time trader. I'm just a 8 to 5 employee, you know. So, but has a stable job. So it like myself, no, it is intended for people with steady source of income. So either may day job ka, employee ka, or self-employed, not you can consistently save a portion of your paycheck, no, every month. Tapos ilalagay mo yun dun sa for investments mo. And then, ang idea is that will grow yung ano mo over time. So, you're not keen to, since you're not keen to be a full-time trader or to be monitoring the markets all the time, no? Ang gusto mo lang is, since hindi mo primary source of income tong trading, no? Gusto mo lang ng avenue or system to conservatively grow your portfolio over time. Kasi dalawa yan eh.
nagdadagdag ka ng pera galing dun sa masisave mo sa paycheck mo, no, papuntang portfolio, and then you'll grow your portfolio over time, no, na hindi mo namamalayan na nag-grow siya, no, ganun siya, at until such time marating mo yung point na yung nage-generate ng investments mo, pwede nang mag-substitute dun sa ang tawag dito sa job, nag-generate na income ng job mo or dumadagdag siya. So yun So we're not here to substitute for your main source of income or to make you rich or to make you a full-time trader. So Bigote trading is intended for people just like myself with a steady source of income who can save and then who are not really keen on monitoring the market and just wants an avenue to grow conservatively their portfolio over time. So kung nakakita ka ng mga 100% na increase ng portfolio, etc., hindi tayo yon. Okay? So may times na maliit lang, may times na malaki yung kasi ganun naman cycle ang market eh. So yung mga strategies natin dito, more or less conservative, no? Okay. So ano nga ba yung Bigote Trading Wealth Management Strategy? So dalawa lang naman yan. Isang active at saka passive. Okay. Unahin natin yung passive. Itong passive na to is basically since wala ka pang masyadong, ito yung parang first level eh. Hindi ka pa masyadong technical na tao, no? Hindi ka pa marunong wala kang masyadong strategy sa pag enter at pag-exit ng stocks. Pwedeng yung portion ng pera mo na meron ka ngayon is ilagak mo muna sa mga UITF, okay? This is a bit controversial no? Pero meron tayong strategy dito na tawag dito. Siniswitch natin yung pera natin from either bond fund or equity fund. Kapag itong equity fund kasi na to, ito yung equity index fund to Ito yung nagmimimik ng galaw ni PSEI. Ay, papakita natin mamaya. So kapag gumaganda na yung market, no, at papaakyat na si PSEI, yung pera mong nasa bond fund, ililipat mo sa equity fund at merong deployment schedule yan. So, if ever, no, search nyo na lang yung how to trade UITF na video natin. Okay? So, kapag pababa naman ang galaw ni PSEI, nagtatanggal ka na ng pera mo from equity fund, siniswitch mo sa bond fund. So, gagawin mo lang to over time, no? Paulan lang to, paikot-ikot lang. So, year in, year out, let's say, ilan ng taon mo ngayon? 20, let's say nasa 27 ka or 30, no? So, gawin mo to for the next 20 years. Pag may ma-save ka, tapos 50% nun lagay mo sa passive, tapos isi-switch mo lang. Kapag pangit ang lagay mo sa relatively safer na bond fund. Tapos kapag gumanda na, ilalagay mo naman siya sa equity fund. Just do that for the next 20 years or so, no? Until such time na ang tawag dito, wala ka pang masyadong strategy na nagbibigay sa'yo ng consistent profits dito sa stock market. Okay? Yan yung passive. Kaya siya passive kasi indirect yung pagbili mo nung nung underlying asset eh. Instead na bumili ka diretso ng bonds at saka equities o shares of stocks, ang binibili mo yung mga fund na nag-i-invest sa bonds at saka stocks. Okay? Dito naman sa active is active ka ng bibili ng stocks. Ito sa stock market na to, no. Okay, hindi mo na natin tinatouch yung yung paano mag-invest sa forex at saka ibang investment vehicles
no, like Bitcoin. Kasi pang simple lang naman eh. Muna tong dinidiscuss natin kasi nga yung intention natin na ma-reach ay yung mga tao na yung katulad na discuss natin kanina na hindi naman expert sa ganitong field, no? Or wala naman silang intention talaga maging experts. Gusto lang nila ng idea or avenue na mag-grow yung kanilang portfolio. Sa portfolio trading, sa active na strategy meron tayong tinuturo na portfolio trading. Kumbaga, meron kang base sa portfolio modeling techniques natin, no? Magpo-put up tayo ng number of stocks, tapos merong um, intended allocation per stock, no? So, ang gamit natin dun sa pag-allocate, it's not on the market capitalization, yung normal na ginagamit is not on any other uh, allocation techniques out there. Ang ginagamit natin is yung inverse volatility. Meaning, the more volatile yung stock, no, the lesser yung allocation doon. So, ganun mina-manage yung risk dito sa portfolio trading. Okay. Ngayon, yung individual trades based dito sa active na strategy na to. Ito yung madalas nating dinidiscuss na mga plays and setups like momentum, bases, oversold bounces, yung um, blue sky retrace, reversals, stock resets. Tapos meron din yung combination na lahat nito, yung meron tayong tamad fibs at saka yung style natin sa pagpasok ng mga stock na mabibilis or nagkaroon ng impulse move tapos gusto mong pumasok intraday, ito yung intraday retrace skill zone na sinasabi natin. Okay. So, to illustrate, paano nga ba tong passive na to, no? Ang katulad ng palagi natin sinasabi, recommended natin na equity index fund ay si BPI Invest Philippine Equity Index Fund. Ito yung chart niyan. So, pwedeng i-type mo lang dito. Ganyan, no? BPI sa Google. Yan. Invest Equity Index Fund Bloomberg. Tapos, punta ka dito sa website niyan. Tapos dito, full chart. Okay. Yan yung ilagay natin sa year to date. Para kita mo yung galaw niya. Okay, 1 year na lang. Okay. So ito yung galaw ni BPI Invest Philippine Equity Index Fund, which is kamukha ng galaw ni PSEI. So, lagyan natin dito Philippine Index So, i-type mo PSEI, ito, Philippine Composite Index. Makikita mo, yung galaw ni BPI Invest, mini-mirror niya or mini-mimic niya yung galaw ni PSEI. So, since si PSEI hindi mo mabili directly, no, ito yung recommended nating UITF sa BPI. Kasi ito walang holding period. Meron din sa ibang bangko, no? Pero kasi BPI yung account ko so ito na yung yung recommended kong fund. Pero ang regardless, no, basta yung fund na yon is namimimik niya almost perfectly si PSEI. Yun lang naman ang importante doon eh. So, ipat natin dito si BPI Odyssey Peso Medium Bond Fund. Yan.
Okay. So, kung mapapansin mo, no, um, bumababa ng konti itong si Odyssey, medium term na bond fund. Pero hindi siya kasing bilis ng pagbaba nung nung stock. So, ibig sabihin, kapag pababa na tong PSEI, isi-switch mo siya papuntang, ang tawag dito, papuntang bond fund. Tapos kapag papataas naman na tong PSEI, isi-switch mo naman na to sa papuntang PSEI. Okay. So, yan yun, di ba? Pwede nating i-plot itong muna, itong Odyssey para kitang-kita, no? Odyssey Peso Major Term Bond Investment Fund. So, BPI din yan. Tignan mo siya. Ang mapapansin mo, yun, just to explain pala yun. Okay. Itong drop na to, ito yung pag-drop nung time na nag-start si quarantine ng COVID-19. Okay. Ang idea kasi is ang nakaka-apekto sa bond fund is ideally ang nakaka-apekto sa kanya is interest rates. Decrease ng interest rates. Pagka increasing ang interest rates, bababa ang bond prices. Kapag decreasing ang interest rates, tataas siya. Dito sa point na to, decreasing ang interest rates ang expectation dito sa part na to. Itong drop na to, no. Bakit siya bumaba? So another factor kasi sa pagbaba at pagtaas ng bond prices is demand supply din. So kaya siya bumaba kasi yung mga tao naglabasan sila ng pera, no. Nilabas nila yung pera nila sa mga bond funds, sa mga index funds, sa kung ano-anong investments. Kasi normally on a given scenario, 'di ba, switch lang 'yon. Kapag pangit ang investment sa equity, si-switch mo lang 'yun sa debt katulad ng bonds or money market funds, 'di ba? Ang nangyari nung COVID na quarantine, nilabas nila yung pera nila kaysa sa, kumbaga, ilabas mo na namin yung pera namin, tingnan mo na namin kung anong mangyari. Ganun siya. So hindi yung mga nilabas silang pera sa kasi bumagsak din yung Philippine equity market natin, 'di ba? Supposed to be yung pera dun sa nila ilalagay, 'di ba? Dapat i-switch lang nila 'yon. Pero hindi nila yung switch. Yung stay nila 'yon on hand. Nawakan nila yung pera nila, kumbaga. Hindi nila ininvest sa ibang investment opportunities. Kumbaga yung mga investments pinull out nila. Kaya pati ito bumaba din. Pero titingnan mo, medyo nagre-recover na siya kasi nga dito na natatauhan yung mga tao na medyo tong bonds, ang main driver nito is interest rate, and may pronouncements ang BSP na magkakat pa nga sila ng rates, 'di ba? Just to curb yung pending na recession. So, yun, So, paano mo ba malalaman kung papataas na or papababa pa ang PSEI? Okay. Hindi naman siya, tawag dito, hindi naman siya magic or hindi siya yung sure na tataas na or bababa, no? Merong mga signs. Kumbaga, for example, PSEI. Ang signs mo kay PSEI ay based sa Bigote trading framework natin ng trends, no?
Yan, dito. Malalaman mo na merong trends. Ito, uptrend, downtrend, sideways based sa moving averages 20, 50 saka 200. Okay, such that, for example, nung previous nababa ng market, no, dito, kasi itong green, ito yung MA20 eh. Diba? Tapos itong blue, MA50, ito MA200. So, kailangan lang mag-cross nitong 20 above 50, tapos 20 above 200, tapos merong cross din ng MA50 above. Yun yung mga signs, no? Ngayon, ang idea dito is that kapag ka may crossover, hindi mo ibibili kaagad-agad lahat. May tinatawag kang deployment schedule. Eto. So, ika-qualify mo since para maging uptrend itong PSEI, kailangan mag-cross ng mga moving averages eh. 'Di ba? So, pwedeng ang gawin mo, on a certain crossovers, meron kang certain allocated na deployment. Kumbaga, for example, dito, si MA50 is below MA200, which is yun yung current case dito ng PSEI. Yun din ang current case ni PSEI yun din ang previous case ni PSEI before 2019. You just need to add MA5 at saka MA100. Yun. So, the same here. Same scenario. Eto. Yung area na to, no? So, basically, may transition siya from downtrend to uptrend. Itong crossover ng MA5 above MA20, pwede kang mag-deploy ng 10% lang muna. Kasi since hindi ka pa sure, katulad dito, umakyat siyang ganon, nag-cross din pababa. Ganon talaga. So, kahit pa nakabili ka ng 10% dito, mapapa-out ka, 10% lang din. So, yung lugi mo is limited to the 10% of your portfolio. No? Percentage of that. Ngayon, magpapakita ulit ang motibo yan. Nag-cross na siya sa MA50. Which is dito. So, pwede ka nang magdagdag ng 40%. Yun yung tinatawag nating peso cost averaging na tamang paraan. Hindi yung monthly bibili ka. Kailangan may technical criteria kaya ka nag-average up or down, no? So, nag-cross siya sa MA100, yan yun, no? MA5 above MA100, 40% ulit. Hanggang sa makross niya na sa MA200, fully deployed ka na 100%. Okay? So, paano mo lalaman kung pababa na siya? Ito naman, MA20 above MA50, MA50 above MA200. Ang gagawin mo, pwedeng mag-add ka ng MA35, which is ito diniscuss natin ito thoroughly dun sa video ng how to trade UITF. So, kung pababa si MA5 below MA35 or MA5 below MA10, sell ka ng 40%. Yan yun. Ito. So, sell ka dito ng 40%. Tapos, MA5 below MA20, 40%. Dagdag ka pala MA10. MA10, yan. Tapos, naka-out ka na pagbaba niya sa MA35. Kumbaga, nabili mo dito, in-average up mo. Pag nagbenta ka naman dito sa taas, ganun ulit dito. Tapos, bentahan ulit dito. Okay. Ganun ulit ang ginawa mo dito. Tapos, bentahan naman dito. Ganun lang din ulit dito. Ganun lang din ulit dito. Yan. Sa case dito. Papaakyat dyan. Tapos, may bentahan dito. Tapos may accumulation dyan. May bentahan. Tapos accumulation dito.
tapos bentahan dito. Ganun lang siya. You do this for the next 15 to 20 years or so, no? Ito hindi mo kailangang tutukan yung market. Pwedeng everyday lang, end of day ka tumingin, no? So the next day, dun ka mag-order ng subscription or redemption mo sa BPI. So that's for the strategy natin na passive. Okay. Yung active, medyo madugo tong portfolio trading. Shameless plug. Tinuturo natin yan dito sa Bigote Trading Online Workshop. So, let's say, gusto mo lang doon natin tinuturo yan in detail. No? Pero, anyway, kung gusto mo ng active na strategy, ayaw mo nung portfolio trading, no? Meron naman tayong dati nang tinuturo dito na mga individual trades. So dito, gumagamit tayo ng screener, tapos ipa-plot natin yung mga indicators natin, no? So, for example, meron tayong libreng Bigote screener para ma-screen mo na yung setups ng gusto mong i-trade, no? Tapos nga pala, meron tayong dito, no? May tayong tatawag na end of day trades. So, yung strategy natin at thought process, basically, yung mga gusto nating i-actively na i-trade, matter yung sentiment ni PSEI. Kung bullish ang sentiment ni PSEI, pwede tayong mag-momentum at parabolics. Pagka bearish ang sentiment na, doon lang tayo sa oversold bounces. Ngayon, ang sentiment ni PSEI ay hulaan mo kung ano hula mo. Siyempre bearish kasi kung titignan mo yung lines niya. Yan, downtrend pa. Si PSEI. Si MA50 below MA200, MA20 below MA50. Okay. So, ang strategy natin, since si PSEI ay bearish, magpo-focus tayo sa mga stocks na for bounce. No? Okay, dito, so, yung mga below 30 or 40 kapag ka-uptrend below 40, kapag ka-downtrend below 30 ang RSI. No? So, for example, ang gusto nating i-trade ay dito sa play. Sige, yung may filter na lang muna. So, ito yung mga may downtrend oversold. Okay. So, kung gusto mong i-trade si house or MY, so punta tayo dito. Ang unang gagawin mo, for example, palabasin mo si RSI. So, malalaman mong downtrend siya, tapos oversold. Magdagdag tayo ng MA5 para may trigger. Yan. Since oversold dyan, dapat yung ng MA5, yung break ng MA5. Or para malaman mo kung saan ka bibili, no? Based sa levels, mag-plot ka ng tamad fib. So, dito, pwede tayong mag-plot ng yan, yung beginning ng year, tapos yung loan niya, tapos pwede ka na pupunta sa, tapos i-plot mo si tamad fibs. Yan. So, si tamad fibs, nandito siya sa pagitan ng middle range. Ito kasi yung middle range mo. Ito, middle range, lower range,
upper range. 'Di ba? So, ang theory niyan, ito, upper extension 1, upper extension 2. Dito naman, may lower extension 1, lower extension 2. Si PSEI nandito siya sa pagitan ng ng middle range at saka lower range. So, dyan lang muna maglaro unless mag-decide siyang i-break ito pataas. Ang idea kasi niyan pagka na-break mo to, itong line na to, edi yung next mo dyan is ito. Pag na-break mo to, ang next niya, isahanapin niya ito. Ganun lang naman siya kasimple. So since ito, nag-stay siya above dito, edi ito yung try niyang ma-reach. Okay, so doon tayo sa oversold bounds. So, halimbawa, si house. Ano bang pwedeng i-trade kay house? So, titignan mo si house muna. Sa indicator mo, downtrend ang trend niya. Tapos, nag-below 30. Actually, 20 pa nga to eh. So, oversold ang reading niyan. So, mag-plot tayo ng tamad fibs. Months. So, yan. Tapos, daily. Yan. Okay. So, ang possible na scenarios dito kay house. No? Pag nagkabentahan yan dito sa level na to, pwede mo siyang i-pick up, no? Kahit saang level dito kasi ito yung oversold level niya, no? Ang tendency niyan pag nandito siya sa oversold, may magba-bounce. Okay? So, paano didiskartehan yung tamad fib levels? Madali lang kasi halimbawa, pumunta yung price dito, no? Nag-bounce siya ng konti. Pwede kang bumili dyan tapos cut loss mo to. Or kapag nandito yun na yung price, no? Pwede kang bumili, cut loss mo naman to. Ganun lang siya. Pag nandito yung price, no? Ang cut loss mo, ito. Ganun. Tapos since bounce trade lang yan, pagka nag-bounce siya dito at ito yung target mo, no? Pwedeng dito pa lang nagbebenta ka na sa level na to. Or kung maabot niya to or ito, no? Basta, bentahan yan. Okay. Ganun lang yan muna kay house. M-wide, ganun lang din yan kay M-wide. So, ang gawin mo kay M-wide, mag-plot ka ng range. Since downtrend yan, tignan mo yung, diba, oversold level din. Same. Punta ka sa 6 months. Ano mo yan para malagyan natin ng level. Beginning ng year, tapos low ng year. Monday. Ayan. Ganun ulit. Ang strategy dito. No? Kapag nag-break siya dito sa baba na to, no, itong 1.1. Ang target niya is ito. Tapos, pag na-reach niya to, malamang magbabounce yan, no, more often than not. Or kapag hindi man, naglaro yan ganyan, tapos biglang na-break niya ito, itong level na to, edi, ito yung next. Yan. Sa M-wide, diba? Ganon din yan si pizza. Or kung ano pa man ang ano. So, nga pala, no, kung napansin nyo, meron tayong sinishare sa itong itsura. No? Ang market trap. Diba? So, meron tayong kasing, meron tayong ranking model na,
nirank natin yung mga stocks as to medium term at saka short term. So, ito yung top 10 natin. So, isa-isayin na lang natin to, no? So, si Tel. So, katulad ng sinabi natin kay Tel, no? Bago pa siya magkaroon ng new high dito, totong high na to, totong kandila na to. Ang dati niyang high ay yung kandila na to. Yan. So, yung plot mo from here to there, tanggalin naman natin yung masakit sa mata. Yan. So, mapapansin mo, katulad ng sabi natin, itong area na to, 'di ba? Ito yung upper range, ito yung middle range, ito yung lower range. Kapag ka nag-break yan pataas tapos na-touch niya yung upper extension 1 or extension 2, kung talagang malakas, malamang yan magre-react pababa, which it did kasi yun yung kanyang bot level pag nasa taas. Ngayon, this week, ang gagawin natin, since nakapag-retrace na siya pababa, pwede mo nang i-adjust yan doon sa taas na yun. At makikita mo yung support niya na dito, kung saan mo siya pwedeng i-pick up. So, pwede mo siyang i-pick up dito, tapos ang cut loss mo ay itong 0.6 na fib level natin. Diba? Tapos tuloy pa rin ang taas niyan, no? More or less. Yun ang bias natin kay Tel. Lalo na si Globe. So, basically si Globe sa si Tel kasi nga, nung pagdating nung quarantine, yung karamihan ng tao, yung capable na mag-work from home, hindi nag-work from home. So, sino makikinabang gagamit ka ng internet? Etc. etc. Di ba? Kaya kasama si Globe, Tel at saka Now dito. So, ang ano dyan, ang mga casualty malamang, yung in the near future, ang casualty dyan ay yung mga nagpaparenta ng space, yung property leasing. Kung viable yung work from home na arrangement. So, dito, no, nasa top end of range siya. So, by next week, no, ang hinihintay mo mangyari dyan is ma-reach niya ito, no? Pwede kang pumasok dito tapos ang cut loss level mo ay itong 0 na level, itong 2002. Tapos target mo to. For example, pagka nangyari, hindi mag-adjust lang ulit tayo ng plot. No? Yan lang yung levels niya, no? Yung load. Which is kung i-extend mo siya, yan, no? Plot niya na itong level na to, 'di ba? Pero kung ipa-plot mo, tumatama siya dun sa dating levels, eh, oh. 'Di ba? Ganun ang tamad fibs, 'di ba? Mathematics. HPH. Ay, hindi yata updated to. Hindi yata updated to. Wait lang, ha? Hindi ko na-save kanina yung... So, tanggalin mo yan. Tanggalin mo si volatility para lumabas yung hindi volatile. Sort natin. Yan. Based lang to sa So, yan yung top something natin sa medium term.
Teka. Gawin natin. Ito na lang. HP. And yan. Sa isang computer ko pala nagawa yun. Sa isang laptop ko. Yan. So, meron kang globe, may axle ka. So, hanapin natin sa axle 40 minutes na tayo. So, kung titignan mo sa axle na yan, nag-dip siya, nag-oversold level siya dito. Mag-plot ka ng tamad fib. Ganun din, 6 months. Tapos, yung open ng 6 months, papuntang yan. So, 1 day. So, delete mo yan, mali. Ay. Kulit. So, mag-plot tayo, no? Para makita mo yung. Diba? Kuwang-kuha nung mat natin yung So, malapit na siya sa upper range. So, I think, papakonti na yung upside niya, no? Unless ma-break niya to, ang next is ito. No? Pero, malamang mauntog yan dyan. Sa axle. Maganda pag dito mo siya na-pick up. Kasi kita mo nag-bounce siya dun sa lower range niya. Tapos, hintayin mo siyang ma-break ito, di next ito. Middle range. Nag-break siya dun di next yun. MWC. So, itong plotting ni MWC ay sa mga nagtatanong nung ng kung paano mag-plot or what. It's not so much dun sa kung paano siya, hindi siya exact science yung pagpa-plot. It's an art. No. So, tawag doon. Pero yung pagka na-plot mo siya sa important levels like open at saka yung high or low, no? Mag-aayos din yun dahil nga mathematics lang naman ang gamit mo dyan eh. So ito, okay, currently si MWC nasa labas na siya ng lower range. So next to pwede niyan may shot na siya dito sa dalawang to, no? Anyway, kung i-manage mo lang yung risk using the levels. Meaning, pwedeng kasing cut loss levels mo yan or by areas. Ganun yan eh. Yan lang, si MWC. Ang simple-simple lang, no? You can buy this level. Ang next mong bentahan dito at dito. No? Hanggang dito lang yan. Muna. Ngayon, kapag mali, pababa siya, kitang-kita mo yung risk mo na kaagad dahil nga kita mo na itong mga levels na ito, pwede mong cut loss points. Tapos, kapag let's say may sell down at narating niya tong area na to, ito yung oversold level. So, pwedeng maaaring mag-bounce ulit yung price dyan. Ganun. Ganun ang theory ng natin. E-gold. Pure gold. So, isa sa mga ngayon din, no, in demand, yung mga retail, merchandise, ganyan. So, katulad nila P-Gold, kasi nga, grocery, kailangan ng mga tao ng mag-hoard ng sumabenta. Yun naman yung reason ba't tumataas itong mga to. So, plot tayo.
So 45 minutes tayo. Last na siguro to, ano? Kasi based sa analytics ni YouTube, ang mga tao nanonood lang, ang average duration ay 9 minutes. Grabe. Nagpagawa mong record ng... Anyway, hindi mo masisisi kasi kasalanan ko rin naman yun kung, di ba, kung pangit akong speaker or what, or hindi interesting yung delivery, or hindi interesting yung, hindi mo nakukuha yung interest ng mga viewers. Yan. So, if your gold, nag-dip siya dito, tapos nag-close siya above, ibig sabihin may pa-push pataas. Nakita mo yan. Break niya yan, tapos dito siya mauuntog. So, more or less, no, kung nakuha ko yan dito sa baba, bebenta na ako dito. Hintayin ko na lang yan kung talagang meron pa. Ma-break niya itong 41.7. Ang next niyan ay ito. Okay? Ano pa ba? Last na, si ABS. Medyo maganda din si ABS. Okay, so, ang plotting kay ABS, again, 6 months, pwedeng 6 months, pwedeng 1 month, or basta makuha mo yung mga ma-encompass nung range mo yung mga important na na level. Yan. Kasi since green to, no, or hindi, white pala, bullish yung candle. So, pwedeng pataas yung ano mo dyan, yung pag-plot mo, no? Ay. Plot natin. Wala pa tayong masyadong indicator dito. Price action lang sa... Okay. So, si ABS, no, as long as it's within this, actually, kung gusto mong mag-bottom pick to, no, gusto mong sumugal, pag lumapit siya dito, sa pinakamababa yan, pwede mong bilhin. Kasi, kitang-kita mo yung range. Kaya mong i-manage yan na nakakabili ka sa baba. Anyway, pag bumaba siya, edi cut ka lang. Lalong-lalo na kung mag-sell down ulit dyan. Dito. Which is mahirap na kasi medyo strong tong support na to. Diyan nag-open ng taon eh. No? So, next niyan is hintayin mo mabreak niya itong 1634 para kaya niyang abutin to at saka ito. Diba? Ang simple lang ng range levels natin. Paano mo siya didiskartehan? Okay? Plus yung paggawa mo ng, ranking. So, pala, ito yung ginagawa natin ng portfolio trading, for example. So, reverse vola. Ibig sabihin, the more na mataas yung volatility, the lesser yung allocation niya sa weight. So, yung portfolio mo sa whole, steady lang yung pagtaas niya. Hindi siya biglang nag-i-spike. Dahil nga, yung mabilis na mga stocks, mas mababa yung weight. Okay? That's all for today. For this session, no? So, shameless plug. Ito muna. Join us sa Bigote Trading Community. No? Maraming freebies dyan. Tapos kung gusto mo ng workshop, may parang Netflix na you can study on your own or watch at your own pace. Meron tayo. Okay? So, meron din tayong naglalagay din tayo sa Investa, tapos itong YouTube channel natin at saka yung Facebook page natin. Paki-support na lang, guys. No? And that's all, folks. Bye-bye.